Umaga. Sige, balik kita sa programa. June, hindi man kita naputol sa live, Facebook. O magbago ka na, no? Nagbago na, tingog ka manuwa na. Kaya nasabi ni Congressman Didi, naputol niya sa live mo sa FB. Pero okay na kita. Balik na tayo. Alright, sige. Tagad ang takireaksyon, mga tugang ang Congressman kan Tercer Distrito Canalbay regarding naman sa interview tatabi sa National Economic and Development Authority ta dakol na mga attempts, no? Dakol na mga attempts, pero ang dahil sa mga plano, mga tugang, mga feasible, kaya lang siyempre, nag-iba tabi ang sitwasyon, mga tugang kan sa tuya na palibot, no? Nag-iba tabi ang sitwasyon kan sa tuya na palibot, kaya every year, nag-iba man ang planning, strategies, na dapat maimplementar mga tugang tabi sa tuya na kapalibutan. Ha? Oras natin, mga tugang alas 9:40. Nasa linya po si Congressman Didi Cabredo. Diniskutir ko kan sarong aldaw itong isin niya sa kuya na evaluation kan Bicol River Basin. No? And kasubago, aram ko na dangog manikong Didi, so interview ta mga tugang sa National Economic Development Authority. May question siya na pigme-mention and gusto tatabing ma-amplify ini sa gabusta. At is lamang ma-bring out kung malawo sa agaan sa tuyang presidente. Kung Didi, maray na aga tabi. Okay, good morning, BPP. Ako tabi, kang nadangog ko itong pronouncement kan sa tong presidente na i-revive ining Bicol River Basin program. Naugma tabi akong maray. Awa mo, nagpuni yan sa iyang ama. Yes. Yes. Dekada 70. Opo. Na-anticipar talaga ining maabot na pagbaha digi sa tuyang lugar. Marcos time talaga ini kung ano. Presidente. Marcos time talaga ha, dekada 70. Dai pakukaan 1975 ako eh. Okay. Sige tabi ko. Ano ang reaction mo naman? Okay. Okay, sa totoo, ang pinaka-original plan talaga kaan is ining discharge point na yaon sa Bato Lake na antisipar ang kang presidente na maabot ang panahon tayan daing discharge point daing paluwasan iyan mapapano. Yes, eksakto. So kay buhan na mailuwas iyan pasiring duman sa San Miguel Bay, pasiring sa dagat. Okay. Oo, pwedeng mag-tunnel o kung ano pa man, basta mailuwas iyan. Yes. Sa presidente talaga tabi, kaya nagkaigwa kitang grabing pagbaha. Taang tunay po talaga kaiyan, Pipi. Opo. Taang Bato Lake, silted na ning maray. Iyo. Nagkausa tabi ning pag-backflow kang tubig. Kan nag-backflow sa tubig, bata, gulpihunon talaga tabi sa tubig. Opo. Nagbuiltada sa Libon, Libon sa Pulangi, sa Uwas, hasta tabi. So yun nagkosa kang nagkagaba sa mga lumang diki. Mostly nagaba sa mga lumang diki. Yeah, okay. So yun tabi, ang naugmaon ako na magkaigwaning dapat kaya talaga nabanggit baga to ni the director. Puro baga, however, yung bagata. Dakuno na pala ng mga programa talaga kung Didi. Dahil nagmamaterialize sa ibang magayon na mga plano. May mga rason siyang pinagsabi ka sa bago. Pero ngunyan, kanadagog mo po sa statement kang presidente, ano po, gusto sabihin tabi, susuportaran mo itong plano kan sa tuyang presidente para lalo na maayos inita. Tama ka po sa point mo na ang problema tayo, yung discharge, saan mabulos ang tubig, nindirekta, ang tubig hali dyan sa Bato Lake. Alam mo kaya tabi, ining pagtarong kang presidente, ang tiga-expectar ko dyan, magkaigwaning komprehensibo na solusyon na bako sa natabi DPWH ang mayro. Bako man sa natabi yan ang ano dyan, flood control. Bako man sa na yan issue dyan flood control. Yaon dyan tabi, so issue kang sa DENR. Yaon so issue kang sa National Irrigation Administration. Gulpi tabi, ang mga umahan mi dyan sa 3rd District, Canalbay, ang umahan mi sa Libon, Pulangi, sa Ligao, sa Uwas. Gabus tabi. Yung mustabi iyan,
nakadepende dyan tabi sa mga salog. Ayun. Oo. So, kay puhan So, kaya ang tubig, hali sa salong. dapat importante yun ang presensya kang niya sa totoo lang tabi, BP. Opo. Ang nagkakausa kang baha, ang mga dam kang niya. Yeah. Sisagop ang tubig, Sisagop ang Yo, tubig. may mga agipuan istudyaran Oo. sa mga irrigation dam kung natutugma pa sa panahon na ini. Oo, Okay. tawag nyo dyan sa Delcasa Dam, dyan sa Libon. Yeah. Kay Puan, palitan nyo dam dyan, kay Rubber Dam siguro. Iyo. Pag nababarado sa dam, ayun, tabi, ang naging kausa kang kuyan, kang dakulao na pagbaha. Opo. Okay. Na-mention mo, tabi kung sa DNR, ano ang mo papel kang DNR sa question mong initabi? Ama mo, bako lang di kay ang kay Puhan. Kay Puhan, igwamang kita ng mga reforestation. O tagari, di ba igwa ka dyan tama ba yung naroon may batas kang ginibon na tungkol sa Kinali watershed? Something? Bako tabi, iyan nga na pigsasabi ko na ining Mount Masaraga, Oo. kay Puhan, i-declare ini as protected area. Yan. Okay. Oo, Okay. tandawa nga niya kung magparakaag kita nin mga flood control, kung kalbo na ang mga bulod, kalbo ang mga bulod, ay baana. Iyo. Lalo na. Sige siya Lalo naglangkaw na. kang tubig. Iyo. May Oo. rehabilitation na gigibuhon. Reforestation. Reforestation. Okay. Oo. Good point. Okay. Ngunyan pa tabi, BP, ang sarap pa dyan na ining pinaka-importante hon, na pimita tabi ining, ang nariparo ko, ang DPWH, ang naging trabaho ninda so pag-construct sa mga flood control. Wala tabi nin para sa maintenance. Iyo pag may nangyayari, Okay. tapos na. Okay, every year tabi nagagibo ang DPWH ni mga flood control. Okay. And every time naman na nagkakaigwaning mga pagbaha o pagbagyo, ini mga flood controls nagkakaigwaman na mga lugad. Yo, ang kanin mo yan. May mga flood control kitang nakatindog pa. Yeah. Agad, igwaman ang mga lugad na. Iyo. Na pag uminutro sa baha, posibleng Yun na ito. ianod na yan. Yun na ito. Oo. Yun na ito ang kukuya na tabi siya. Magagaba na siya. So, araw tabi kayan ang sa paghiling ko kung magkakaigwa ng komprehensibo na pag-aadal ang Bicol River Basin, isabay iyan na maintenance kan mga flood control. Okay. Diyan baga kung sa area na mention mo ang itong Sunea, buda yan ng mga farmlands dyan, etc. Upper and itong mga nasa baba na parte kan patanumanin paroy niya to. Ano sa ilimon magiging papel diyan kang lokal na gobyerno, buda kan Department of Agriculture sinang nasa front line pag-abot tabi sa implementasyon kay ni tabi Congressman Didi? Dapat igwaning consultation, Oo. lalong-lalo na sa local government units. Tasinda ang nakakaaram kan mga sitwasyon. Pati tabi sa mga farmers association. Opo. Sinda ang nakakaaram. Dapat dahil nag-implementar ng mga proyekto na. So, kung ano nga ang kaisipan kang saro, yun na yan, give mo na yan. Kung minsan, kung igwa ka ng konsultasyon, maaraman mo kung anong tama. I see. So, Opo. kuyan tabi, i-ano ko naman sa papel kang DENR tabi. Yeah. Okay. Alam mo ang ining mga tubig tabi dyan. Tubig na nag-abot sa Bato Lake, hali pa tabi iyan duman sa slopes kang ngayon volcano. Hali sa Kamalig. Hala, uy, gano. Ginubatan, Ligaw, Owas, Iluwas, Pulanggi, Libon. Iyan tabi ang tubig na yan. Nag-aagyan sa Kabilugan River. Ngayon tabi, BP, Opo. kay puwanta dyan ang tabang kang DNR. Ang tubig tabi hali duman sa slopes kang Mayon Volcano. Kay puwanta yan magdirit-dirit-dirit-diritso. Hindi magdagos-dagos na magbaba. Oho. Kan mga panahon, nagkaigwa ng studio dyan na naggibo dyan kay mga pigapod na Sabo Dam.
Iya, narunduman ko ka ito. Reporter pa ako ka ito kung yan ang mga term na Opo. Sambo Project. Oh, DPW siyang ka ito eh. Iyo tabi. Iya ka na control ang downfall kang lahar o kung tubig hali duman sa slopes kang mayang volcano pasiring sa baba. Tara mo tabi kuyan. Iyan na tubig na yan disastrous iyan kung durudiretso pasiring sa Diyo. town center kang lalo kang ginubatan. Tara mo tabi ang tabi BP kung magtanaw ka lang dyan sa ali sa Maninila, sa bulod kang Maninila, pasiring sa town center kang ginubatan, mahiling mo kung gaano ka peligroso. So, mabubulos dyan, so tubig, so gapo, Oo. yan tabi. Kipuan ko dyan na magkocontrol. And then, sarap pa sa dapat na aadalan, DNR and NIA, ini mga tubig tabi na ini. Nakulaon ang pakinabang ka ni. Halagad, bibulos na napasiring duman sa Bato Lake. Dapat, igwa kita ning mga pag-studio kung paano ini mai-impound o matitipon para pag-abot kang El Nino, pag-abot kang tag-init, magamit ini para sa pag-supply kang patubig sa mga umahan. Yun. Okay. Okay. Ang tabi kayan, BP. Yeah, okay. Ang kantabi kong ang kasabago na mention mo no discharge ding luwasan nin tubig ining lake bato kaya madaling mag-apaw etc. Tahali pa lang dyan sa mayon area. Tama ba? Pigiling ko ang topography kay ining Bicol River project na ini. Ini pala na from Libon, Albay hanggang dyan sa may parte kang Camasor. May ina planudong iyan, iyan na plain na iyan, iyan ang Gary River, iyan ang Gary Basin na pigasabi, left and right side pa lang kangkong, bulod, ani, from yung volcano, Mount Asog, Masaraga area, sa right side kung panaga ka, sa left side, bulod man palan, ang klase dyan, ang ano yan, kaya nasa Tahaw kita, ang Libon area. Tama po ang observation ko, tabi ko. Tama, BP. Ang ining Mount Masaraga, ining tubig na hali sa San Francisco. Yan. San Francisco River kang Pulangi. Diretso man tabi ang duman. Diretso andyan. Ining ali sa Maynaga and Iteran River. Diretso tabi andyan. So, kuyan tabi BP. Puro ang pasiring duman. Munyan. Abo ko lang ugaring ko kani mag-take up. Wala naman sa jurisdiction ko. Yeah. Ining Bato Lake, sa Munyan, silted na ning maray. Iyo. Yaon dyan sa mga fish cages. Iyo, ano? Hababaw na masyado. Ano? Oo, may sabo ka nag-post nga ni ako na sabi ko, I strongly support the plan of PBBM, revival of Bicol River Basin Program. May nag-comment dyan sa kuya, sarong taga konstituente ko na sarong taga Buga. Oo. Ang sabi niya, kung pwede ngaya, mapairaruman ngaya ining kuyan, ining ngayang Buga, ay ining Bato Lake sa parte kang Buga. Buga, Libon. Yeah. Libon na tabi. Kababaw na ngayang maray. Pangyari, ano? Kaya kung mabulo sa tubig, ma-backflow, kaya hanggang mo yan, alam ko pa ang tubig dyan sa inda. Minatras sa inda, ano? Minatras. Munyan, paano mo tabi yan, madidredge, kung igwaning mga fish cages? Diyo. Apektado naman sa livelihood kan mga kababayan ta. Yeah, hindi yung tabi. Saro naman sa mga issue. Kaya nga ang kaipuhan dyan, saro tabing komprehensibo na pag-aadal. Yeah. Opo. Kung may question kan sarong aldaw habang pagdidoskitor ko iyan, ano na po kung mag-legislate kita na para magkaigwa kibatas, Republic Act na ngaya, Bicol River Basin Development Authority. Tangani na. Garo arog bagakan sa dyan sa Subic Bay, etc. na every year may budget and igwa kinagmamanage tabi under the law ang bagay na. Ano po sa iling mo kani? Okay, kang nadangog ta si Director ko sa Bago, nagkaigwa ng hakbang na arog kayan. Iyo pala, yun na-mention niya eh. Kinanga ko nangyari. Actually, kang mga nagkaaging taon, igwa na ning Bicol River Basin Watershed Development Project. Yeah. Sa kong agency yan. Okay. No? Na
kumpuesto kay nagkakaibang iba-iba't ibang agency. Oo. Ngunyan, ang kaypuhan taman sa natabi digdi, dawa mag-create kaning batas. Ang kaypuhan ta, political will, basta tabi, ginusto kang presidente. Iyo. Mangyayari yan. Yeah, totoo, totoo. May batas o dae, pag ginusto kang presidente, tapos yan sa term niya. Iyo tabi. Oo. So kaya, nahiling ko, si Presidente Marcos, seryoso sa mga awag kaning bagay. Oo. Ano, dati siyang gobernador. Aray may ang mga pagpadalagan. Ako tabi, nakula ang pagtubod ko na sa panahon ni Presidente Bongbong Marcos, makakaigwa ning dakulang importansya ining Bicol River Basin Program. Opo. Ang sabi kan texter ta, good morning Hen. Ang karahayan kan Milo kasi kahit hindi na siya presidente, tuloy-tuloy pa rin ang programa. Reaction tabi ko. Okay, tama man yan. Ano? Lalong-lalo na kung igwaning supigapod na appropriation language, no? Yeah. So, parehas ka mga pigibot ang mga batas na sa dulo kang title, ano, nagtaag na may na appropriation therefore. Oo. So, nakadepende sa availability of funds. May appropriation, continuing appropriation. Yeah, okay. Oo. Sige, pagkadalan na tabi yan. Yan, very good. Ayan na mga hakbang na yan. Pero sa munyan, naggawa ng pronouncement ang presidente, sigurado ako, mapuunan, mas may mainot resulta na yan. yan. May resulta yan. Kapag ibuki batas, abuton kapag isarong taon, 2 taon. Oo. Pero kung ini mo niyan, si presidente na mismo ang nagtataram, mas madali na tabi yan. Lalo na kung ibanggit ini kang presidente sa iyang zona. Yan. Yan sigurado yan. Di ba? Oo. May paglalagyan tayo dyan. Oo. Okay. Oo. Okay. Kung sa patabi, ang sabi mo kasubago, ditong so discharge in tubig ang dai talaga. Deki konkretong direksyon. Kung masay ng tubig halik sa lake ba to? May mga proposal bagay. In fact, forward mo sa kuya, mga studies ito. Agari pang matagalan na plano, iyan na magbugtak mananggad kigari, magbugtak kisalog, hali dyan sa lake bato, paluwas sa konsay na parte kan dagat, or magbugtak kitanil na luwasan kan tubig. Ano pang iling mo kan mga suwestyo na? Sa pangiling ko, tama yan. Parehas mong bagay yan. Wala Ang kitang problema kang outfall Bato Lake, ang problema kang Bato Lake, tabi, BP, siring kang sa Laguna Bay. Yeah, correct. Ang Laguna Bay, kuyan man, ang dakulaod sa naugaring. Ano? Ini sa tumidyo sa day. Ano? Ang sabi kang iba, duman sa Laguna, dapat nga mag-ibuki pigapod na disagwe. Yeah. Paluwasan ng tubig, pasiring sa dagat. Yes. Ang iba man, ang solusyon nga ya, i-dredge. I-dredging mo nga ya. Tapos, i-take out, idaro niya duman sa ibang lugar. So, na-take out. Oo. So, siri man kayan. Ano? Igwa man na question na dapat nga ya, i-regulate ang mga pagkaagning fish cages. Ang fish cages, nagkukusa ng siltation. Yeah. Okay. Tapos, solution, another proposal, i-control ang pagbulos ka mga sediments pasiring sa Bato Lake. Iyo. Na yun, nagiging kausakan pagbabokan sa halog. Ano? Opo. Awag kaya. Magayon. Paano doon? Sana matawang ka-atensyon mo niyan iyan kan sa tuyang presidente. Ito nag-pronounce na siya. Makalamang may resulta tabi kung ano. Sa lingko, igway ng resulta. Ma-order yan. Iyo tabi. Siyempre, pag sinabi kang presidente, ipapapod kan sa mga eksperto, no, sa mga kuya na magsagibo ng komprehensibo na pag-aadal. Yeah. So, yan ang magayon na asahan ta sa tuyang presidente. Baka lamang malabo sa aga? May plano ba sa aga ang presidente da? Kamsur, Albay? Oo, maabot ang sa tuyang presidente. Baka lamang sabihon niya eh. Iyo tabi, oo. Abangan tayo sa aga. Yeah, okay. Kung may pagkakataon po, kung namakauron mo ang presidente, ano po ang inot mong isuggest tungkol dyan? Inot, sasabihin mo sa iya na suportado ko ang sa iyang plano na revival. And kung hapoton niya man ako,
Siyempre, itong nabanggit ko na dapat magkaigwa ng regular maintenance Yeah. para sa mga flood control. Okay. Tapos, sa mga naraot ng mga flood control, dito sa 3rd District, kinakaipuan talaga, matawan yung priority, ang rehabilitation. Tara mo, example ko lang tabi. Opo. Diyan sa Ginubatan, so naraot dyan na luma na dike, dyan sa may parte kang PLT. Yeah. San Rafael. Okay. San Rafael yan, ano? Oo. San Francisco gayon. Oo. San Francisco. Correct. San Okay. Francisco. Oo. Ikadua, so digdi tabi sa UAS, naraot so dike dyan sa Irayasor, so luma tabi yan. Okay. Okay. Threatened ang town center kan UAS. Sunod tabi, so duman sa Barangay Busak, sa upstream kang South Kinale. Kay puwan ang itong taigwa duman na ginibo na luma ng maray, so niya Opo. na irrigate na dike. Kay puwan ito tabi na mapakaray sa lalong madaling panahon. Tang nangangaipo ka to sa mga farmers. Nasa 800 hektaryas tabi, BP. Dak mahiwas, ano? Oo, Mahiwason. mga umahan sa barangay kang Busak, ay barangay kang Uwas and Libon. Day tabi sinda makakapagpatubig hanggang di iyan napapakaray. Yeah. Bata baga halos uminabot ning 3 taon, pati nakapag-umayan, naramdaman mo ka to BP. So, rubber dam, Yeah. so rubber tube na kang pandemic na nag-abot sa tornilyo. Kalima. Yung man ang ganitong area ito, ano eh. Diba sa Oo. problema. Munyan, kung di mapapakaray so dam, so, kung di mapapakaray so Kuya Ninda, so, dike, di sila makakapag-uma. Yeah. Yeah. Pangduwa tabi, BP, so digdi sa upstream kang Prisa left. Diyan man yan sa Barangay Busak. Munyan, ang di makakauma dyan, siguro mga 500 hektarya. Sakop kang Libon and Pulanggi. Tapos, duman naman sa Orinutan, duman naman sa San Agustin, Libon, may naraot man duman na dike. Ito, dike pa ito, ginibo kang 2006. Munyan tabi, BP, 18 anyos na itong dike, naraot, kung di ito mapapakaray, di mo makakauma ang halos mga nasa 600 hectares. Grabe ang problema, ano? Tapos lang, bako lang tabi sa umahan. Continuously threatened tabi ang Banwaan kan Libon. Iyo. Iyugon mo tabi, aling tubig, hali sa Mayon Volcano, Kamalig, Ginubatan, Ligaw, Uwas, Pasiring tabi sa Libon. Opo. Iwawa ang tubig na yan. Kung di mapapakaray, ayan ang mga dike na naunambitan ko. Iyo, ano? But, may estimated katabi amount kung more or less per ang kaipuhan para 100% na ma-repair yan? Tabi? Di akong idea. Ang DPWH. Iyo. Maray man na dahil mo itaraman taba. Alang kao na ang mga estimate mo niyan. Minalang ka ng estimate pala. Kaya itaw na lang sa'yo ng pag-estimate ka ang lugod. Oo, bata. Bago ka pa na high blood, pag-report ni Jimmy kang mga diki bagay naman sa pahanay kang ngayon, sa Daraga Buda Kamalig. Okay. Kung last na lang tabi, may mga tinampu pa pala dyan na impossible sa 3rd District. Ano pang report sa imo ni District Engineer? Anong latest tabi? May mga na-route kaming tinampo. Inot, so Ligaw Piudran Road. Sa Munyan, okay na. Oo. Palliative solution. Ginibo ni Mayor Gonzales, Kanligaw. So dyan sa na-route na Bakong and Malama. Duman naman sa Libon Pantaw, igwang landslide duman sa Kaguskos. Nahiling ko, single lane na. Yeah. Oo. Pwede na makaagi. No?
Pati so diwan tabi sa biyak na bato. Munyan ang nakorong ko kan sa Roal daw si Provincial Engineer Dante Baclao. Sabi niya sa kuya, kung didi ngaya, dipisil lang ngayang i-restore sa dating tinampo. Ayon. Oo. Si sabi ko, totoo niya ko yan. Na ang lugar ta dyan, sa Libon Pantaw, Ligaw Piuderan, Baana, nakailing ka na sa mga tinampo, gabo rinulukot na banig. Yeah. Ano? So, iligon mo sa tinampo, sa konkreto, tama man ang hibog. No? Ang iba, nagtatabam, tigahanap sa kabilya. Oo. In fairness, sa totoo, wala man talagang kabilya ang tinamputan. Correct. Dahil man talaga babanigan kay kabilya yan. Oo. Ang tulay, iyo ang pigbabanigan kay kabilya. Oo, okay. Tigo lang iyaning dawel para magsupag-konekta. Yeah, ano? correct. Oo. Ngunyan tabi, BP, ang problema dyan sa mga lugar na naunambitan ko is geological tabi. Opo. So, gudong balikan ko lang sabi mo kasubago, itong dating tinampon na sa may biyak na bato, dahil na ito i-restore, mahanap, mabugtak kibagong tinampo, mahanap kibagong agihan, tabi? May big question tabi, si Engineer Dante Baclao, na alternate route. Mabukas kibagong tinampo. Opo. So sabi ko, pag uli ko niya ako dyan, hilingon niya ako. Yeah, okay. Pero ako, dakulaw na pagtubod ko kay Engineer Dante Baclao, taga dyan siya. Iyo, aram niya yan eh. Aram niya yan. Oo, aram niya yan eh. Oo. Aram niya. Oo. Kaya, ano yan, mas makaka-relate siya. Kabisado niya. Dyan sa nagdakula sa lugar na yan. Okay. Opo. Sige kong, salamat na maray tabi sa oras mo unless na may gusto ka tabi nahiras sa imong mga kababayan. Okay, wala naman tabi, BP. Kuya na lang kita. Halat-halat lang kita. Sana maging positibo ining mga plano sa tuya kan sa tuyang presidente. Opo. Ano? Dakulaw, basta dakulaw ng pagtubod ko sa tuyang mahal na pangulo. Ay sana mapangyari talaga yan na pag-revive kang Bicol River Basin. Salamat. Thank you, BP. Opo. Thank you so much, tabi, Congressman. Mga tugang, Congressman Fernando Didi Cabredo, sa sayang reaction, may kinaraman ta, nadagog niya kasubago sa interview ta kay Regional Director Cynthia Berses. Mga tugang kang National Economic and Development Authority, no? Ano ang sa ang mga plano ta diyan? Tara mo nagluluwasan mo yan ng kadakol ng mga plano, mga tugang para po sa karahayan kan lugar ta. Binha kita eh. Imagine binagsak na tubig, alright. Reaction from an structural engineer, Engineer Mercenario Legaspi. Engineer Maray na aga. Maray na aga po, sir. Opo. Ano sir ang sa imong masasabi? Actually, sir, may team na kami. Opo. Actually, may piganggibo kaming ngunyan na research. Kaso di mi lang nagpipilog. Talaga mag-coordinate ako sa UP tsaka sa Lasal. Pero susaro kong kaibanan na taga-Bingyo man, naggibo ng proposal. Actually, yaon na sa ako sa proposal. Opo. Tungkol po ini dyan sa River Basin Project na pagkasabi nyo. Wow. Sige daw, tabi, engineer. Ngunyan Sige po, daw. sa totoo po, igwa na kaming initial data, maski po, gibo pakarayon ang mga dike, ang area kang Bato Lake, di na po kaya i-accommodate gabos na runoff na hali sa Albay. Iyo ano? Di na po kaya. Ngunyan kung i-channel po nindayan, luhoon po nindayan, it will take 6 years para matapos yan na project. Sarong term kay Presidente adi. Yes po. So, Okay. ang pinaka ini po suggestion mi baka kung ano kaya ang plano mi kaya Opo. talagang bigay dali mi manini na proposal mi na ma-aproban together with the DPWH po ito. Na ang sa solution mi magibok yung mga network catchment area. Di pag-asahan ng Bato Lake. Network catchment area. Ano sabihin tabi kaya ni engineer? Say for example, digdi sa section 9 ining mga channel
kang mayon na dagaduro diretso pasiring sa Ligaw, Uwas, Pulanggi, Liwon. May na-identified kami na area na which is pwedeng isubmerge up to 5 hectares para magiging temporary dam siya or catchment area. Iyo. Then, connected naman, pag nag-overflow, saka lang po, madiretso, mabulos sa dating mga dike. Ang purpose mo po kini na catchment area, ang pinaka-obhito kini, ang konsepto, ay makontrol, mabawasan ang velocity kang tubig. Ayun. Okay. Engineer, Kasi po, diyan po sa proposal nindo, in a catchment area, pwedeng maiba pang purpose yan. Alimbawa, gibuhon tang Pwede. water reservoir. yes po, Gibuhon ang tangayang water dam para sa mga farmers. Yes po, pwede po ito. Pwede po itong gibuhon na double purpose po ito. Pwede po maging irrigation dam. Yan, tubig. Pwede po siyang makuhaan kit tubig para sa potable water. Yan, tubig inumon. Arong baga kan mga dam Tubig duman sa supply sa Manila, di ba? Yes po. Okay, Pwede okay. po mag-install diretso kay mini hydro. Yan, saro pa yan. Oo. So, ang kuyanta lang po kaya kasi kung itutok talaga sa Bato Lake, di na po makaya ang area ng Bato Lake. Okay. Because dakulon po kitang road opening, dakulon pong land improvement na di man ito na-anticipate pa. Dakulon na po kay contributory Oo. sa Bato Lake. Bako lang ining mga channel, ining mga main dike ta. Gary Kwan, ano sir, natambak sa problema, natipon sa problema sa Bato, Lake Bato, Iyo po, kaya bugbog sarado man talagang Bato Lake. Kung iyang pampapasaparon ta. Ilingon mo, so tarabong ka sa bago ni Director Verses, kadakol na ba problema, talagang, natipon sa problema, bugbog sarado, Yes. Bugbog sarado po talaga, sir. Oo. Kaya base sa area, base sa contributory niya ng mga river, mga dikes, talagang di niya kakayahon because sa volume kang ura na piga sa partamon niya. Kaya ang mas magayong kini maggibukin network, catchment area or mini dam or reservoir na para matabangan ang Bato Lake na bako lang ibuo sa Yagabos. Oo. Makontrol Okay. Makontrol ta po. Tapano na kaya nailing ko po kaya sa totoo, ang pinaka lowest point is the Bato Lake. Ngunya kung iilingon po kaya talaga ang slope ta po. Ang purpose lang po kaya tini talaga wara sa iling ni isang ngunyan. Medyo po critical ang mga dike warang minatagal because of the pressure ng tubig. Yeah. Na may kasabay na bato, may kasabay na paybay, talagang perming pasaan mga konkreto ninda. Maski gura yung kaibog. Maski gura yung kaibog. Ang pinakakuyan talaga is i-control ang velocity kan tubig, maglag kita kay mga catchment area. Network ta siya. Then yung pagsobra nasa ka lang ibabato sa Bato Lake. Yan, okay. Yan, yun lang sa roaming ko yan. Pero although piga workout mi pini, actually ang aram ko po may nagaggibo ng grupo na para di sa Bicol River Basin. Sa Moya lang naman makakontribute man kami kay mga data ban para at least magamit man nila ko yung kaso. Yes, very good. Opo. Okay. Opo. Iyo masana po, engineer. Salamaton Ayaw po, sir. Salamaton Thank you tabi. po. Thank you rin Salamaton. Thank you so much mga tugang Engineer Mercenario Legaspi, professor po diyan sa Bicol University. Saro po siyang structural engineer. Mga suwestyon na pwedeng pagbasihan kasatuyang gobyerno, mga tugang pag-abutabi sa solusyon sa problemang yan. Alas 10:12 oras po sa Pilipinas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer.
viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Smile always! Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini. Tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan.
Kaloy Lodia, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Andes Lodia. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmi Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampon, do sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makitaw, talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albaysi. Governor
Rex Lagman maaasahan. May bagong energy na! Bagong bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Maski simple lang kita dyan magprograma, puro problema siya sa parko, ano? Alas 9 na, imedya na. Alas 9, alas 10, imedya na. Paano kayo ni? 3 minutos bago mag-alas 9 ni Naga. Joshua Bino, mga tugang sa dagdag na report. Joshua, come in. Huha! Naputol si Joshua. Come in, Joshua. Pasok. Morning. Good morning sa mga paraan tabay na pag-kondusir pa ng hararam na investigasyon ganyan na Daraga Municipal Police Station may pinaraman dito duman sa aligado nagbutwa sa social media na attempted kidnapping incident sa Tagas Elementary School. Yung baga? Sa initial na man si Police Lieutenant Maria Isabel Nopia Tabi Henry ang Chief Operation mula ang tagapagtaramkan na Daraga PNP. Ma'am, ano po ang initial na investigation? Depende po, kandi si GD. Hello ma'am, good morning. Good morning po. Ma'am, si Henry po. Hello sa DCGB. Opo. As of upon receiving po yung upon reading po pala nung sa Facebook post kanina, dali-dali po kami nagpadara po sa tuyang investigador para mag-coordinate po to shed light kung ano po talaga yung tunay excuse me ano po talaga yung tunay na nangyari. So allegedly sa mga witnesses po na nakaurunta wala man po asindang na iling na van po sa arog ka itong oras and wala man pong lalaki na nakatindugduman. So, pero padagos pa din po kita nag-backtracking po kang footages para po makatao po ng linaw sa mga rumors po na ini. Opo. Ma'am, dahil CCTV sa area? Igwa po. Kaya ito po ang ginigibong ngunyan kang sa tong investigators. Nagba-backtracking po sinda kang CCTV footage. Opo, baka mailing duman. Pero nagangalas nga, yan ma'am na istoryang iyan, bakulangan dyan sa may tagas. Dito sa Legazpi, may nagkaduwa man na istorya ka na at kwali, pig-text sa kuya eh. Pero nangalas ako kung ining mga tao na posible na biktima, di po nag-report sa mga otoridad? Yun po nga ang sinasabi ko, sir. Bakit po may mga ganun na rumors na nauna pa po sa Facebook? Yes. Dapat po, digdisinda mag-report po para matabangan ta po tulos. Kung totoo man po ito na pangyayari. Opo. Kung direkta sindang ma-report sa Indo, sa mga otoridad, mas madaling aksyon. Bako na mahanap pa kamukang istorya sa Facebook. Diba? Opo. Yun nga po, opo. Nangalas man ako kang... Pero ito ma'am na nag-post tabi, nakauron kan team nindo, investigating team nindo? Itong nag-post po, ito pong nag-post na anong Facebook, yun po kasing reply ng sa tuyang itong sa page po baga. Nagtanong po kasi siya. So, ang action taken po kang ining admin naka-receive, tinanong niya po si Cap. Pero si Cap po, allegedly, mayroon daw nangyari. Dahil doon sa kwento po yata ng magulang or
sa school personnel. Pero hindi pa po yun Opo. confirm. Parang sinabi lang sa kanya. So, siyempre, ang initial na isip ni Cap, yung kwento sa kanya na meron nang nangyari, yun din ang nasa isip niya. Pero wala pa pong investigation na nangyari po doon. Opo. So, hindi nyo pa, ma'am, nakausap yung magulang o kung sinong apektado? Yun po, yung magulang po, baka po mamaya puntahan po ng investigators natin kasi andun pa po sila sa area, nagbabacktracking pa po ng CCTV para po at least meron po tayong ma-extract, maipakita natin sa magulang kung ano po talaga yung tunay na nangyari. Oo. I mean, minor po yung biktima? Hindi naman? Opo, kasi minor po yun, sir. Kasi sa tagas elementary school po. Oo nga, minor eh. Minor siya. Opo. So, anyway, alam na po ninyo kung anong gagawin niya sa pag mga minor na kaso. Actually, may mga lumalabas din pong kwento dyan dito sa Sentrong Legazpi. 2 beses po sa Legazpi, etc. na pare-pareho ang motibo. Kaya lang, ang ipinagtataka ko lang, taday po nag-report sa pulis o sa tamang otoridad. Yun nga po, opo. That is the best way ko para ma-mitigate po ang krimen, di ba ma'am? Yan, opo. Tsaka maiwasan po yung mga rumors kung totoo man po o dae. Kasi nagpapanik po ang ibang magurang. May nakausap ko. Yun nga po, naghahalap din nga kami na kung may mag-report, pero wala din talaga. So baka kami na lang po ang pagkatapos po kang CCTV footages. Okay. O sige ma'am, salamaton pa tabi sa action ha. Maski sabi nga ni sabi bagat sa tataramon sa Bicol nga kap kamo nga sa Blangkong Lanob. Tada pinag-report sa Indo. Okay, last na lang ma'am. Kumusta po although garutin ang kwenta ni sa PNP yung tulo pala na magkasunod na shooting incident diyan sa Daraga? Opo. In the latest information po ma'am? Bali po yung iba-iba po kasi ang development kay itong tulo po na mga shooting incidents po. Ini pong sa tuyang sa Bujao po, still conducting po kami kang follow-up investigation po. Pero confirmed na po kung anong oras po nangyari ito kasi wala po kitang witness sa nakahiling po sa pangyari, pero may nakadangog po kung anong oras po ito nangyari. Mga 8:00 po dahil talaga ning aga. Pero wala po sindang nailing na motor na nagluwas. Basta nadangog lang po dahil may nagputok na 8:00. So still gathering po kami kang mga witnesses po para makatao din po ng linaw kung ano talaga ang nangyari dito sa tuyang biktima po. And then sa Bujao man po tabi, sir. Ay, Maupi po, sorry. Yung sa Maupi po, igwa na po kita ng person of interest pero di ita po ini pwede po na ipaluwas. Ano po? Kaya kaya ini pong may mga ginigibo na po kami para po mapailan mi po ini ng kaso if ever po na mag-positive po. Ano po? Tapos yung sa Anislag naman po, sir, meron na, igwa na din po kami ng person of interest. Tapos nag-gather po kami ng additional po na evidence para po mapakusog po ining kaso at maipile na din po sa suspetsado po. And then ang uning ginibumi po ngunya na pigaalat mi po na result kaya nag-request na po kaya kami sa FEO po baga para po mapa-verify mi kung firearms holder po talaga itong suspect na sa tuyang person of interest. Yan din. Opo. Okay. Ma'am, salamat pong maray. Mabuhay po ang Daraga PNP. Opo. Sige. Thank you din po and thank you din po sa mga sa tuyang tagapag dangog sa programa. Opo. Thank you salamat po. Joshua? Alright, BPC Police Lieutenant Maria Isabel Nopia, Chief Operations kuda tagapagtaram kan Daraga PNP. Isingat ko BP sa entrevistata sa bagong agaman bago ko nagpadaraga nag-apit na akong Legazpi PNP. So, aligado man kidnapping incident dun sa Sarong Hospital sa Legazpi City. Uyan ang entrevistata BP kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya. I-clarify talang dahil pong masasabit ang kidnapping o attempted na possible na i-kidnap siya because sa muyang verification backtracking kasuhapon hiniling may nagkaibanan siya pero duman sa may portion sa likod may uminagi siya ng van pero sa obserbasyon may mahiling na may posibleng gibon sa iyang maraot so suspect. Suban siya, nag-agi lang, dahil man talaga nakapark? Dahil man talaga po nakapark. Kasi nag-agi lang siya. Kasi kung sa tuyang may plano ang sarong individual o grupo,
Dahil na kay puan pang imbitaran. Diretso agihan ka lang kayan. Diretso ko na ilawag sa ban. So, suspect sir, naglawag sa ban? Dahil man, wala man. Dahil man, kalau giyaon lang, nag-agi lang, so may minahil lang na duman sa CCTV na uminagi sa ban. Pero wala man na naka-standby, naka-park sa area. Okay. So negative man. Naman kan PNP Legazpi. Ang assessment kan police negative. Initial sa Daraga negative, sa Legazpi negative man. Oh. So sa Rawis, baka may bigong Rawis area na? Sa Rawis BP, negative dahil ito sabi ni Sir Panya. Kaya nagpatanod niya rin sa iba na dari bandwagon baga na pag may nakailing, maarog man. Yung gayon. Bata kadakulta ng problema digdi nagburutwampan mga problema nga. Okay. Anyway, pero di lang kita magkampanti baka man agad may nangyari, di ba? Mas maray nang aware ang mga kapulisan regarding sa bagay na yan. Anyway, so si Panya, siguro sa BP, pag-investigaran man sa suspect duman sa may ospital nga ni. Oo. Kung na talaga ang tuyo niya para hapot siya duman sa biktima. Pero sa sabing banda, gari na paagiman sana. Okay. Sige. Ayun tabi, BP, ang dagdag na storya, Joshua Bina, BCGB. What does the fox say? Pio Fernandez. Tingog Ganbanwaan. Mga tunggang sa pangaran po ni Pio Fernandez. Hindi po sa programang Tingog Kamanwaan. Salamat kan sa inyong pagantabay. Karen at saka Jumar, dumadalang kamutabi sa sunod na programa. Kay Paring Mar de la Cruz. Thank you. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, kamugabos. Ako nagalaom, na sana kita gabos. Ayos. Goodbye. Mabuhay. Nagtatabang na puun pa